Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mr. Toyo at ito po yung kauna-unahan kong motovlog at ito po ang gagamitin nating motor, ang Rouser 180. Yan, medyo may katagalan na itong aking motor mga guys. So ngayon ang gagawin natin, i-review po natin itong bagong helmet ko. Ayan, kung nakikita nyo guys, yung Spyder Neo Series. Tara, samahan nyo akong i-review. So guys, kung bago lang po kayo dito, syempre, kauna-unang vlog ko to, diba? Lilibutin po natin itong Mendez gamit itong aking helmet Spyder Neo Series. And guys, huwag nyo po palang kalimutan like, share, follow, and subscribe to my YouTube channel, Mr. Toyo Motovlog, or Mr. Toyo lang guys. Okay, simulan po natin ang review natin dito sa ating helmet. Gamit ko po yung lens na origin, kung nakikita nyo guys. Ayan, kung nakita nyo, tingnan tayo side mirror. Ayan. So ngayon, wala tayong pupuntahan kundi umikot lang dito sa bayan ng Mendez. Ayan, nakikita nyo dito kung paahon tayo ng ano, galing tayo ng barangay Pogi. Nice. Ayan, so ikot-ikot lang tayo dito habang nire-review ito. So guys, in-order ko to sa ano, sa website ng Spyder. Worth 4,995 pesos. Oh, rather 3,995 pesos po yung score natin dito sa helmet na to. Ito po yung black and orange Joker inspired helmet. Yung mga stickers niya hindi ko idinikit. Medyo takbong pogi lang tayo guys, or takbong mabagal, kasi hindi naman tayo nagmamadali. Yung mga review lang natin itong helmet. Shoutout sa inyo guys, mga naaalala sa akin, lalo na mga taga Mendez, Cavite. Dito po ako pinanganak, dito po ako lumaki, dito po ako nagkaisip mga guys. Ayan. Kung tatanong nyo po, ito pong Mendez ay medyo malit lamang. Ito po yung napapagitnaan ng Tagaytay at ng Indang, Cavite. Ayan guys, so medyo tour lang tayo dito sa Mendez. Parang naman naigala ako na kayo din, diba? Ayan, ride ride lang tayo. So mamaya baka pumunta tayo na ang sementeryo, kasi dadalaw muna ako sa aking mahal na ina. Kaapat na death anniversary niya ngayon. Shoutout sa aking mahal na ina. Guys, ikot lang tayo. Ayan, nandito tayo sa ano, Asis Mendez, Cavite. Ayan guys, shoutout nga pala sa unang subscriber ko, si Tristan Kagungun. Ayan, and Carlo Awe. Shoutout sa inyong dalawa, sana maraming views kayo yung mga buena mano ko. guys yung helmet na suot ko. Pangalawang helmet ko ito galing sa Spyder. Yung una large na bili ko, kala ko fit na sa akin, pala medyo hindi pala medyo, talagang maluwag. So pumapasok yung hangin. Pero ngayon, itong medium size na Neo Series, ba, maganda siya guys. Hindi na siya maluwag, fit na sa akin. Kasi sinukot ko na yung head ko, ngayon pala is 55 cm lang daw. Pasok sa medium nila guys. Ayun. E di ito na. Suot ko na. Napaka-fit. Hindi pumapasok yung hangin. So, parang konti lang yung noise na maririnig mo sa labas. Disclaimer lang guys, hindi po to sponsor by the Spyder or Team Spyder. Okay. Shoutout nga pala sa lahat ng mga naka Rouser 180 guys. Itong motor ko medyo may katagalan na. Siguro mga 4 years na din ng December. Ayan. Huwag niyo pong makalimutan mag-subscribe. Taga Mendez dyan, baka naman subscribe po sa aking YouTube channel. Yan, Mr. Toyo, M-R-T-O-R-I-O, Mr. Toyo. Konting kaalaman pala, hindi po sa akin kinuha yung pangalan ni Toyo doon sa Ghost Fighter ba yun? Kaya Eugene. At saka hindi po ako naglalabas ng yelo sa aking mga kamay. Guys, ang pangalan nga pala nitong aking Rouser 180 eh si Toothless, kasi sa kulay niya, binasik ko yung kulay niya at binasik ko din sa paborito kong cartoons na How to Train Your Dragon. And guys, so napahinto tayo ng konti kasi may tumawag sa akin. Yan yung father ko. Shoutout Father Willie. Subscribe mo ko sa YouTube, alam ko na nanonood ka lagi ng YouTube eh, diba? Love you, Father! Ayan guys, sa luma akong helmet, although pagkakamali ko kasi large yung binili ko, na Spyder, eh medyo nakakahilo, pumapasok yung hangin. Tapos pag mabilis ka, medyo mabigat, nakasalimpad ng hangin. Alam nyo ba yung salimpad? Sige, i-research nyo lang yun. Okay, and guys, sobrang nakakahilo talaga yung kung hindi fit sa inyo yung helmet ninyo. Pala guys, hindi po ako nangangarera, hindi po ako racer, pero minsan pag maluwag pinatry ko rin naman yung motor ko kung gaano siya kabilis, diba? Tsaka sa base naman sa aking bigat. Tsaka lagi tayong safe pag nagta-travel, huwag po tayong laging parang galit na galit sa sinig na to, diba? Isang tip yan para sa akin. Base po sa mga hinihidolo nating mga vloggers, wag po tayong didikit masyado sa mga nasa harap nating sasakyan, kasi hindi natin alam kung baka umanrero agad sila, diba? Ayun guys, shoutout sa mga taga-Abilene. Ayan guys, shoutout sa mga lahat na naka-helmet na Spyder dyan. Medyo okay, diba? Dahil sa mga nakabili na. Wow. Alam nyo guys, napakabilis lang ng pag-process ng Team Spyder para dito sa pag-deliver ng aking helmet. Inabot lang yata ng 5 days. Pero taga Cavite naman ako guys, kaya medyo natagalan. Tapos ayun nga, na-disappoint ako nang dineliver kasi pinick up ko pa siya sa JRS. Medyo malayo-layo, 10 kilometers yun from bahay namin. Kasi daw, ang dahilan nawala dun, hindi nakasulat dun sa angkit ng tuta. Hindi nakasulat yung mismong town ko doon sa box na JRS. So hindi nila alam. So ang ginawa nila, tinawagan nila ako. Ayun, tapos hindi daw nila kayang i-deliver doon sa amin dahil walang ano. So walang mag-deliver. So pinick up ko na lang. Ganun guys. Kaya sana Team Spyder, di mo ako galit, diba? Customer nyo ako. Next time, may make sure na kumpleto po yung address, kasi kumpleto naman po yung address na ibinigay ko doon sa aking pag-inquire o pag-order sa inyo. So overall naman po eh, napakaganda ng helmet. Hindi po ako mag-promote para sponsoran nyo, pero pwede rin tatanggapin ko po pag sponsoran nyo ako, baka naman. Diba? Fan-fan po ako ng Spyder helmets eh. Next time pag nagkaroon na po tayo ng budget, order din po ako sa inyo siguro ng Spyder jacket for motorcycling, diba? Ayun. Ikot na po tayo. Vincent! Okay, balik na po tayo sa ating vlogging. May pinuntahan lang po tayo doon. Dinalaw lang natin yung ating isa pang fan, si Vincent Furnicul, sa kanyang bahay. Kaso wala siya. Andun daw siya, nag-a-apply o may interview. Ayan, medyo binibilisan po natin yung takbo, kahit ayan, nasa 60 km/h po tayo. Hindi po pumapasok yung hangin sa loob. Ewan ko lang po kung naririnig, baka naririnig nyo. Baka po naririnig nyo ay yung nasa yung aking jacket medyo hindi po naka-secure. Ano po ba tungkol dito sa helmet na to? Okay na lang yung packaging niya. Kung napapansin nyo, in-unbox ko siya doon sa una kong video. So i-like nyo na rin lang or panoorin nyo lang yung pag-unbox ko. kumanan po kayo dyan, Tagaytay proper. Tapos pag kumaliwa po kayo, yun po yung town po namin. Diretso po tayo.